This is Kinsey Series, Episode 1, that's all about hearing disability. So, here we go guys. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ay may hearing disability, which is hard of hearing. Hard of hearing, ito po kasi yung hearing problem ng isang tao na kung saan nakakarinig pa rin naman siya, pero may kahirapan siya sa pag-unawa ng mga bawat linya ng isang tao. For example, ako, kausap kita, nag-uusap tayo, medyo hindi ko gets ang sinasabi mo. Kasi medyo it's either bulol ang naririnig ko, pangalawa, medyo mabilis, pangatlo, kung may masyadong mahina, or pang-apat na, which is hindi ko literal na maintindihan. Sa experience ko dati na tinanong ko nakakaklase ko kung anong number na sa papel ko daw, anong number ko daw. Ang sinabi ko agad, wait lang, tatanungin ko nanay ko, Mami, Gcash ka daw tayo sa nagbabayad. Gcash ang naiintindihan ko. Eh, parang tinanong kaklase ko ay number. At literal na ang ingay-ingay ng surrounding, sobrang ingay kasi nasa school ako noon. Kami ng nanay ko magbabayad ng tuition fee. Mahirap makipag-communicate pag sobrang ingay, kahit kahit mahinang ingay lang. Hirap makipag-communicate. Di ako makakonsentrate sa conversation, you know. Kaya minsan nawawala ako sa sarili. Most of the time na yan. Lalo na nakapokus na ako sa sarili ko kasi pag nakapokus ako sa sarili ko, iba nang naririnig ko, di ko naririnig yung nasa surroundings ko. Nahihirapan pa ako maging, to pay attention sa iba. Lalo pag tatawagin ako. Mahirap na kasi nadidelay yung process ng pandinig ko para bago pa pumunta sa utak ko yon. Yung tawag ng iba, yung dapat ko marinig, you know, parang nadidelay process ng mga about 5 seconds ganun. Minsan, may mga nakausap ko na pipi ko na sa akin. Number 1 na dyan yung nanay ko. Lalo na pag tinatawag niya ako, tapos lalo na nakapokus ako sa isang bagay, like, nagse-cellphone, literal man lagi ako sa nagse-cellphone eh. Lagi ako nasa Shopee, scroll sa social media ko. Nakapokus ako, hindi ko na narinig yung iba. Tapos bukas ang electric fan. Ang naririnig ko na lang is yung electric fan. Saka yung cellphone. Kasi yung cellphone ko naka-high volume siya. Para maintindihan ko ano yung pinapanood ko. Kaya sasabi ng nanay ko, ay lakas-lakas naman yung cellphone mo. Hinahinaan mo naman. Another thing, ilang beses ko na na-contact itong about sa air mold, the hearing aid, and ano ba yun, Cochlear implant na content ko na siya. Tingnan nyo na lang yung description box dyan. Nandyan yung link nung sinasabi ko, nawain nyo na pinagsasasabi ko dun. Ayun. Hindi natin kasi masasabi na habang buhay 100% ang pandinig natin. Very young age, dapat alagaan natin yung pandinig natin. Kasi huwag mong agahan na ikay mabingalot na agad. Kasi mahirap makipag-communicate. Unless na lang kung ikaw ay mahal mag-sign language. Ako kasi, kukunti lang yung alam ko sa sign language. Farta sa ngayon, mag-aral ng sign language. Kukunti lang alam ko. Kasi, ang hirap naman kasi mag-aral ng sign language. Kung nag-aaral pa ako, dami ko pinag-aaralan, daming courses pa ako pinag-aaralan. Yung sign language ng name ko, which is CLOE, yun pa lang ang alam ko sa ngayon, yan. Yung mga letters, kahit letters na nanilimutan ko na yung sign language. Ayun. Pero, hindi ko naman mapipilit sarili ko na mag-sign language kasi nakakarinig pa naman ako. Hindi ko na mapipilit ang sarili ko na mag-sign language kung saan ako comfortable na way ng pakikipag-communicate, dun ako. Before kasi, hindi ako nakikipaghalubilo sa iba kasi nga, I'm afraid that
the person that I'm talking to is mapikon, mainis sa akin kasi nga paulit-ulit ako, ganyan. Kasi kailangan ko magpaulit-ulit para ma-confirm ko tama ba yung narinig ko. Like, parang mas prefer ko talaga is basa-basa yung magbabasa ako. Pas naunawaan ko siya. Pero kailangan ko din ng process of verbal explanation, verbal learning, ganan. Sa ngayon, nung pagtungto ko ng college, doon ako sumubok pasukin ang pagkikipag-socialize. Gusto ko ma-figure out sa sarili ko na kailangan ko ba makipag-socialize? Makakatulong ba sa akin makipag-socialize para in order for me to have my ears na makaunawa. Ayun. Makakatulong ba sa akin makapag-pay attention? At until now, nahihirapan ako to pay attention. At saka guys, yung pandinig ko, hindi pa siya nagbabak to 100% ulit. Kasi nga, di na nagtutuloy yung medication ko, di nagtutuloy-tuloy ang check-up, di nagtutuloy-tuloy ang paggamit ko ng hearing aid kasi nasira. Sabi talaga ng doktor ko, may possibility na bumalik sa normal ang pandinig ko. Kung magtutuloy-tuloy yung tatlong yon, yung medication, the check-up, saka hearing aid. So, today, parang naigit talaga ako sa iba. Kaya, oh my God, ang ganda ng hearing level ng mga to. Kasi matalas sa mga pandinig nila as in. So, syempre, dahil sa hearing disability ko, naapektuhan ang career ko. Which is yung dream ko is nursing. So, syempre, sa nursing dapat pay attention ka. Kailangan mo maging alert ka sa mga nangyayari sa paligid. May hearing disability ako. So, paano kung nagkataon na nailagay ako sa work setting na kung saan it's very toxic situation na. Tapos, mamamatay na yung pasyente. Nakatunganga pa ako. So, yung mahirap yun. So, di ko na ipinush na i-pursue yun. Siyempre, dahil may hearing disability ako, naka-experience ako ng bullying, ng pangbubulas noon. Let's say, at the age of 10, age of 11, yan, na-experience ko ang bullying. Mostly at the age of 11, magka-graduating na ako na ng elementary. Di ko makakalimutan yung kaklase ko na nang bully sa akin. Kasi nga, naging sasari sa di ko bakit lumalayo ako doon. Lumalayo ako sa tao na makipag-interact ka nun. Kasi nga nakakalalas ko na bullying dati. Kumbaga, na-experience ko na bulihin na ako na tinatawag akong bingi. Literal na word bingi. Alam mo yun, sobrang sakit na sa akin. Kasi, alam mo bakit masakit? Kasi, di ko naman kasalanan na bakit ganitong pandinig ko eh. Di ko naman masisinan ko, di ko naman masisinan doktor ko. Ito na yung hearing condition ko eh. Porket, may hearing disability ako, sabihan ako ng ganun. Guys, kahit nga ako may hearing disability, alam niyo yung point na nawala ako ng tiwala sa sarili ko. Wawalan ako ng pag-asa. But because of my strong faith with God, I was saved. Na, literal na I have a chance to try this. Kahit kantong condition ko, I will take the chance na maranasan to. Hindi ko dream career ang pinapursue ko at this masaya ko. Bukod sa pagmumukha ko na pinaproblema ko minsan, pandinig talaga is na number 1 problem ko sa buhay ko. Kaya I'm thankful na this college life came to me and it gives me positive vibes, positive experience ko baga to build my experience, to build my trust, my hope in myself na may chance na mangyayari yung hindi ko inaasahan kahit na may disability ako. Yun lang, bye bye.